Dear Love, eto na nga. Napagdesisyonan ko ng ibahagi ang kwento ko dito sa inyo. Paano ba naman? Sa araw-araw na pagpasok ko sa bangko, ang programa ninyo lagi ang kinahumalingan ng mga kaopisina ko. Oo, tama ang narinig ninyo. Nagtatrabaho ako sa isang kilalang bangko dito sa Maynila. May maayos na sahod, magandang benefits, at may malaking ipon na rin. Kumbaga, stable at ready na talagang mag-asawa. Pero paano ako mag-aasawa? Wala naman akong jowa. 31 years old na ako at ilang buwan na lang ay 32 na. Pero hanggang ngayon nga ay wala pa rin akong jowa. Bakit? Kasi ayaw ko ng lalaking pabigat. Bessie, bless ka muna. Hoy! Teka! OMG! Oo, engaged na ako sa wakas! Sabi na nga ba't kayo rin isama magkakatuluyan eh? I'm so happy for you. Thank you, Bessie. Grabe. Ang bilis ng panahon. Biruin mo, engaged ka na. Paka! O, diba? Thank you, Bessie, ha. Sabi ni, alam mo, ang lakas talaga ng kutob ko nung araw na yon na magpo-propose na sa akin si Sam. Kaso nga lang, eto ha, wrong timing. Kasi hindi ko man lang naisipan na magpalinis ng kuko bago yung araw na yon. Kaya tingnan mo, yung itsura ng kamay ko nung sinuot ko yung singsing. Ay naku, ano ka ba? Huwag kang mamroblema. Kayang-kaya kong ayusin yan. Akin na. I-edit ko yung picture mo. Ano bang kulay ng nail polish ang gusto mo, ha? Uy! Pwede ba yung trending ngayon na kuko? Alam mo yung princess nail trend. Yan, yung ganun. Yun ba? Oo naman. Teka, akin na. Oh, heto. Tapos na. Oh my God, Bessie! Ang galing mo mag-edit, ha? Thank you, Bessie, ha? Nako, wag na wag kang mawawala sa kasal ko. Dahil, ikaw ang maid of honor! Oh, thank you, Bessie, ah. Oo naman. Hindi ako mawawala. Masayang-masaya ako para sa'yo. Thank you, Bessie! Ay, hanggang sana all na lang talaga ako sa mga usaping pag-ibig. Sa wala pa talaga akong mahanap na lalaking papantay man lang sa mindset na meron ako eh. Hindi pong bukod sa labing-labing future naming dalawa ang lagi niyang iniisip. Pero mukhang mapaglaro talaga ang tadhana dahil kusa kang nilalapit nito sa mga taong siya namang iniiwasan mo. Ngayon pa talaga umulan. Ang galing talaga ng timing. Kung kailan wala akong payong. Gosh! Uy, Luis! Milk tea. Gusto mo? Ang lamig-lamig, nagmi-milk tea ka? No thanks. Sa wakas, nakita rin kita. Ikaw 1 linggo mo na akong hindi sinisin. Alam mo bang mas masakit yon kaysa sa sin zone, ha? Sorry busy lang ako nito mga nakaraan. Wala akong oras sa ganyan. Nga pala, gusto sana kitang yayain na kumain sa labas. Natanggap na ako sa una kong trabaho. Talaga? Uy, congrats! Pero teka, hindi ka ba muna magpapahinga? Ha? Hindi ba kagagraduate mo lang nung 1 linggo? Tama ba? Oo, last week. At hindi ka man lang nagparamdam. Hindi ka nagpunta sa bahay. May handa pa naman ako. Naku, pasensya na talaga. Busy lang. Alam mo naman. Oo nga pala. Kaka-promote mo lang. Dahil Chief Compliance Officer ka na sa bangko. Kaya nga, gusto rin kitang yayain na kumain sa labas para naman ma-celebrate natin yung success mo. Ay, naku, alam mo ikaw ang kulit mo. Hindi pa ba obvious? Alin? Ay, diretsahin mo na ako, no? Ang tagal na kitang crush. Tsaka ito na graduate na ako. May trabaho na rin. Siguro naman, pwede na akong mangligaw sa'yo. Uy, Luis, ano ka ba? Seryoso ka ba? Oo. 31 na ako. Ikaw 24 ka pa lang. Alam mo ang dapat sa'yo, i-build mo muna yung career mo. Mag-ipon ka. Ikaw naman,
Matagal kong inintay tong pagkakataon na to na maaya kang kumain man lang sa labas. Sinabi ko naman sa'yo na gusto kita, di ba? At totoo yung bukang bibig ko, naliligawan kita balang araw. Uy, alam mo, itulog mo yan o kaya ipahinga mo. Mukhang nilalagnat ka. Dahil sa ulan siguro yan. Tsaka, uy, punasan mo nga yung bibig mo, may gatas ka pa sa labi. Oh. Kakainom mo ng milk tea yan eh. Uy, siya, una na ako ha. Nandito na yung sundo ko. Luisa, isin mo naman yung mga chats ko, please. Oo na! Yon! Ingat, crush! Bye-bye! Bessie, tignan mo nga tong wedding gown ko. Ano, bagay ba? Gusto ko yung ganitong kasimple, tsaka tignan mo, hindi ganon kasakit sa bulsa yung presyo. Maganda, Bessie. Tsaka alam mo, basta piliin mo yung gusto mong isuot, tsaka yung komportable ka. Alam mo, tinanong ko nga rin si Sam tungkol dito sa gown ko. At gustong gusto rin niya. Ang sabi niya nga, bagay raw sa akin, kaya okay na ito yung piliin ko. Salamat, Bessie ha. Alam mo, kahit sobrang stressful nitong wedding preparations ko, gumagaan kasi nandyan ka. Tinutulungan mo ko. Ano ka ba? Anything for you. Best friend kita eh. Mabuti ka pa nga. Yan na yung pinoproblema mo. Ako kaya? Kailan kaya ako magsisettle down? 31 na ako pero masyado ko atang ginugugol yung oras ko sa pag-akit sa corporate ladder. Okay lang yun, ano ka ba? Which is na-achieve mo, ha? I'm proud of you, Bessie. Lady boss ka na. Oo nga, pero wala naman akong love life. Hindi ba pwedeng sabay? Tingnan mo ikaw, oh. Kayo ni Sam. Sabay kayong nasa rurok ng karir nyo, tapos ito, ikakasal na kayo. Samantalang ako... Ano ka ba, Bessie? Gets ko naman yan. Natural lang yan na magkaroon ka ng mga ganyang tanong. Pero, ang paalala ko lang ha, comparison is a thief of joy. Huwag ka nagkukumpara. Saka anong walang love life? Sabi ko naman sa'yo, may gusto yang si Luis sa'yo eh. O diba? Gusto ko ngang ligawan. Malay mo, kayo talaga. Uy, Bessie ha? No! Anong no? Big no! Hoy, teka ha. Ang gwapo naman nun, tsaka age doesn't matter, 'di ba? Oo, pero gusto ko naman sana yung kaedad ko rin kasi tingin mo ba pakakasalan ako ni Luis kaagad? Ang tagal ko pang hihintayin yun, baka mag-35 na ako, hindi pa siya okay sa career niya. Oy, teka ha. Mataas ang starting salary nun, no? Kahit na. Gusto ko sana yung lalaking kasabayan ko pagdating sa career. Kaso nga lang, nakita mo ba yung mga nanliligaw sa akin? Kung hindi ba naman panot, yung hairline lumalagpas sa noo. Ano ka ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic? Dinigaluhan mo ng shampoo. Kabayo ko nga. Pas sa panot. Mas bet ko pa rin yung mga long hair tulad ni Conyo Bicolano. Ay, siya tunay, diba? Pero sa bagay, pahat lang ang atake, no? Pero mamili ka. Panot na stable o guwapong starting. Kung akong papipiliin, dun ako kay Luis kasi may spark kayo. Kaya sige na, ano ka ba? Pagbigyan mo na sa first date, subukan mo lang. Tumigil ka nga dyan. Nang dahil nga rin sa best friend ko, sinubukan kong makipag-date kay Luis. Well, cute talaga siya. Mabango at napakagandang manamit. Ewan ko ba pero nung nakasama ko si Luis ay tila unti-unti ko rin siyang na-appreciate. Wow! Ang ganda naman dito, Luis. Have a seat, Luisa. Wow! Ang ganda mo talaga. Thank you. Ano ka ba? Ako dapat ang mag-thank you kasi sa wakas, pumayag ka na rin na makipag-date sa akin. Ang tagal kong inintay to, no? Kasi nung nag-aaral pa ako, wala pa akong pan-date sa'yo. Pero ngayon, may work na ako sa wakas. Pero sobrang garbo nito para sa una nating date, ah. At ito mga presyo ng menu, ang mahal. Ay, alam mo, let's split the bill. Okay lang sa akin. Ano ba? Hindi mo na kailangan gawin yun. Hindi kita aayain dito kung hindi ko kaya. Worried lang ako, Luis, kasi
Starting ka pa lang. Hmm. Alam mo, nung nagsisimula pa lang ako, inuna kong buuin yung emergency funds ko. Savings. Luisa, chill. Nandito tayo para mag-enjoy, mag-usap, ganun. Ano ka ba? Hindi ako humingi ng career advice, okay? Sige na, order na tayo ha. Okay. Sure. Waiter! What's your order, sir? I'm so full. Yun na ata ang pinakamasarap na baby back ribs na natikman ko. Nice. So, ano? 1 pogi point na ba para sa akin? Che? Oo na. Meron ka ng 1 point. Yon! So, let's go home? Magbubuk na ako ng masasakyan natin ha. Wait lang. Luis, dala ko yung sasakyan ko. Ah, Ikaw na lang yung mag-book ng ride pa uwi. Ganun ba? Naku, sorry, nakalimutan ko. May sasakyan ka na nga pala. Hayaan mo, hindi man kita maisakay sa kotse ngayon, pero soon, promise. O, kuha na kaya ako ng kotse na hulugan, no? Alam mo, Luis, hindi magandang ideya yung naisip mo. First job mo, tapos liabilities agad. Tandaan mo na ang kotse, nagdi-depreciate ang value. Mas importante muna yung stability mo. Luisa, crush. Sana naman malaman mo na nakikipag-date ako sa'yo para mas mapalapit tayo sa isa't isa. Hindi para maging career advisor ko. Concern lang naman ako sa'yo. Huwag mo sanang masamain yun. Una na ako, ha? Please, Luisa. Sana pumayag ka pa rin sa second date, ha? Please. Sige na. Una na ako. Oo. Pwede niyong sabihin hindi kami bagay dahil bagets siya. At ako tita na. Pero mukhang iba talaga gumalaw ang tadhana eh. Nagtuloy-tuloy ang malanding masayang ugnayan namin ni Luis. At aaminin ko, enjoy at masaya ako kapag kasama ko siya. Pero sa sitwasyon na meron si Luis ngayon, aminin kong hesitant pa rin ako. Maraming tanong. What if hindi siya mag-succeed sa career niya? What if hindi niya kayang ibigay yung lifestyle na gusto ko? O tapatan man lang kahit papano yung meron ako ngayon? Ewan ko ba? Alam mo ba yung sabi sa akin ng boss ko? Luis, ikaw na bahala sa UI ng bagong client. Grabe, halos mapatalon ako sa sobrang saya. Good job, Luis. First project lead mo, hindi ba? Oo. Sa totoo lang nakaka-pressure pero sarap sa feeling ha. Alam mo, sobrang nai-inspire ako sa'yo kasi nasa peak ka na ng career mo. Kaya ganito ako magpabibo sa trabaho. Tsaka isa pa, salamat kasi pumayag ka ulit na makipag-date sa akin. Alam mo, ikaw ha, wala pa nga 1 buwan yung huli nating date, nag-aya ka na naman. Tapos, ang sosyalan pa ng mga lugar kung saan mo ko dinadala. Sinasabi ko sa'yo, dapat sa ganitong stage ng buhay mo, focus ka lang muna sa career mo. There should be no distractions. Crush, ba't ka ganyan? Masaya ako na pumayag kang makipag-date sa akin, pero bakit lagi mo nalang binibring up yung tungkol sa career ko? Hindi ba posible na habang pinupursue ko yung career ko, pinupursue din kita? Luis. Hindi mo pa nga ako binibigyan ng pagkakataon eh. Paano kung kaya ko talaga? At paano kung sa kagustuhan mong mapatunayan ang sarili mo sa akin, nakalimutan mong patatagin muna ang sarili mo? For yourself. Luis, ang relasyon hindi lang kilig ah. Minsan, kailangan din ng timing. Baka kahit anong pilit, kung magkaiba tayo ng direksyon ngayon, baka lalo lang tayong masaktan sa dulo. Timing. Wala yan. Luis, ano ba? Gustong-gusto kita, Luisa. Wala akong magagawa kung sobrang layo ng agwat ng career natin. Hindi pa ba sapat na seryoso ako sa'yo? Yun na. Sige, dediretsahin na kita, Luisa. I want to settle down. Makabuo ng sarili kong pamilya. 31 na ako. At ngayon pa lang, nakikita kong hindi mag-work ito. Kaya, I'm so sorry. Ito na rin siguro yung last date natin. Ha? Pero, ayokong sumuko, Luisa. Please, bigyan mo naman ako ng pagkakataon. Willing akong pakasalan ka. Bigyan mo lang ako ng 2 taon. I promise, magiging stable yung career ko. Kakayanin ko. Ay nako, bata ka pa nga talaga. Oy, hindi ganun kadali ang buhay, Luis.
I'm really sorry kung hinayaan ko pang umabot tayo sa pangalawang date. Sana pala, umpisa pa lang, humindi na ako. Alam ko naman yung agwat natin. Pero, Luisa, sana naman bigyan mo ko ng chance, please. Hindi kita kayang hintayin, Luis. O sige na, mauna na ako. Luisa, please, sandali. I'm really sorry. Luisa. OMG! Ito na yung final fit, bestie, oh. Ay, sulit yung pagdadayet ko talaga. Wow! Ang ganda mo, bestie. Thank you. Bagay na bagay sa'yo yung gown mo. Grabe, hindi ako makapaniwala. Ikakasal ka na next week! Kaya nga, excited na ako. Alam mo, galingan mong sumolo sa Toss the Bouquet session, ha? Para ikaw yung next na ikakasal. Charot! Hoy, iabot mo na lang kaya sa akin. Tsaka for sure, marami kang makikilala mga professional doon. Lalo na sa side ni Sam. Huwag kang mag-alala. Yung iba doon, hindi panot. At hindi mala-vegeta ng Dragon Balls yung hairline. Alam mo, ikaw talaga. Ano na? Kinukulit ka pa rin ba nung bagets na amateur na type mo? Oo. Ayaw pa rin tumigil. Pero hindi ko na nire-replyan. Pero gusto mo siya, di ba? Alam mo, bestie, ang dami mong tanong. Tara na nga. May kikitain pa tayong supplier mo, hindi ba? Ay, oo nga pala. Sandali, magpapalit lang ako, ha? Dear love, gusto ko si Luis. Pero bakit nangingibabaw sa akin ang kagustuhan kong makahanap ng taong ka-level ko pagdating sa career? Sa totoo lang, naguguluhan pa rin ako. Hindi ko alam kung tama bang ipasawalang bahala na lamang si Luis. Ang hirap kasi, ako yung babae pero ako pa ang mas ahead kesa sa kanya. Edad pa lang namin, 7 taon na ang agwat. Isama pa dyan na kakagraduate lang din niya. Ang gusto ko, partner. At hindi isang potential project. Pero aaminin ko, hindi pa rin siya mawala sa isip ko. Hindi ko alam kung tama bang ipagsawalang bahala na lamang si Luis, kaso mas gusto ko pa rin ang lalaking kasabay ko ng momentum sa buhay. Mas okay ba talagang piliin ang taong ka-level ko sa buhay o sa taong maaaring maging katuwang ko habang buhay?